Magandang umaga po sa lahat ng ating mga kababayan sa Luzon, Visayas at Mindanao at sa ibayong dagat. Samahan niyo kami sa panibagong linggo ng balitaan tungkol sa mga pinakahuling proyekto ng ating pamahalaan. Ako po ang inyong lingkod, Yusek Roque Ignacio, mula po sa PCOO. Morning, Yusek. Ako naman po si Aljo Bendio. Gaya po na naging success ng unang broadcast ng ating programa sa Mindanao Media Hub noong Sabado, ay makakaasa po kayong hindi hihinto ang pamahalaan para bigyan kayo ng access to information ang lahat ng ating mga kababayan sa anumang panig ng bansa. Totoo yan, Aljo, at palaging tandaan, basta't sama-sama at laging handa, kaya natin ito at ito po ang public briefing, #LagingHandaPH. Sorry. Yusek, samantala sa pinakauling tala ng Department of Health ay umakyat na sa 408,634 ang kabuang bilang na mga gumaling mula sa COVID-19 sa bansa matapos may talang dagdag na 9,062 recoveries kahapon. 29 naman ang mga nadagdag sa mga nasawi. Nasa kabuuan ay nasa 8,554 na. Nasa 1,768 ang bilang ng mga bagong nawa ng COVID-19 na sa kabuuan ay umabot na sa 439,834 cases. Ang pinakamataas na bilang kahapon ay nagmula po dito sa lungsod Quezon na umabot sa 112 cases. Ang Laguna ay nakapagtala rin ng 94 new cases. Hindi naman nalalayo ang Rizal na may 90 na mga bagong kaso. 71 cases naman ang mga bagong kaso sa Davao City at 69 cases sa Benguet. Malaki po ang binaba sa bilang ng active cases na ngayon ay nasa 5.1% na lang ng total cases. Dulot ito ng mataas na bilang ng recovery. Tuwing linggo na kahapon nga, umabot yan sa 9,062 ang mga gumaling. Sa bilang ng active cases, 84.2% dito ay mild cases lamang, 6.2% ang walang sintomas, 6.1% ang critical, 3.1% ang severe, samantalang 0.34% naman ang moderate access. Para po sa inyong mga katanungan at concerns tungkol sa COVID-19, maaari niyo pong i-dial ang 02894-COVID o kaya 02894-26843. Para naman sa mga PLDT Smart Sun at TNT subscribers, i-dial ang 1555. Patuloy rin kayong makibalita sa mga pinakakatiwalaang sources ng impormasyon tungkol sa COVID-19. Maaari niyong bisitahin ang covid19.gov.ph. Samantala, naging matagumpay po ang kauna-unahang broadcast na ginawa ng ating programa nung Sabado sa bagong bukas sa Mindanao Media Hub sa Davao City sa pangunguna po ni PCOO Secretary Martin Andanar at ang inyong lingkod, kung saan naging panauhin po natin si Senator Bongo at si DBM Secretary Wendell Avisado. Sa kanyang naging pahayag, sinabi ni Senator Go na pwede nang maihalin tulad sa British Broadcasting Corporation o BBC ng United Kingdom ang Mindanao Media Hub dahil nandito na po ang iba't ibang uri ng media gaya ng telebisyon, radyo, print at online para po sa mga taga-Region 10 hanggang 13 at sa BARM o BARMM. At ito rin po ang umanong tutugon sa kakulangan sa tama at sapat na impormasyon ng ilan nating mga kababayan sa Mindanao. At ito rin po ang kauna-unahang media hub ng Presidential Communications Operations Office at ng attached agencies nito sa labas ng Metro Manila. Asahan na rin na umano ang pagtatayo ng mga kaparehong media center sa Visayas naman sa susunod na taon. Samantala, para naman tanggalin ang pangamba ng maraming Pilipino sa pagpapabakuna, Senator Bongo hinamon sina COVID-19 SAR Secretary Carlito Galvez at DOH Secretary Francisco Duque III na maunang magpabakuna. Senator Go hiniling din na unahin ang mga nasa poor, mga mahihirap at vulnerable sector. Narito ang detalye. Ngayong malapit nang maging available sa publiko ang mga na-develop na bakuna kontra COVID-19, marami pa rin ang nag-aalangan kung ligtas nga ba ito sa tao. Sa kabila ng pagtitiyak ng Administrasyong Duterte na dadaan sa masusing pagsusuri at trial ang mga bibilhing bakuna, may ilan pa rin naghayag ng kanilang agam-agam. Kaya naman para mapawi ang pangamba ng ilan kung ligtas nga ba sa kalusugan, I'm challenging Secretary Galvez. Once available na po yung safe na vaccine, ay papakita niya
along with Secretary Duque, sila po una magpapaturok ng vaccine once safe para to encourage naman po. Tinutukoy ng mambabatas sina Department of Health Secretary Francisco Duque III at Vaccine Czar Presidential Advisor Carlito Galvez. Ayon kay Senador Bongo, nakalatag na ang National Vaccine Roadmap para sa systematic distribution ng bakuna sa oras na mapatunayang ligtas at mabisa ito kontra COVID-19. Pero hirit ng senador na siyang chairman ng Senate Committee on Health, Dapat unahin poor, vulnerable, frontliners of course. Sila yung nangunguna sa labang ito, mga sundalo, and of course mga guro natin, mga senior citizens po na talagang vulnerable, at especially po yung mga indigent Filipino people na kailangan lumabas, magtrabaho. Dapat po yung maging libre po ito sa mga mahirap. tiniyak naman ni Budget Secretary Wendell Avisado na mayroong 10 bilyong pisong nakalaang pambili ng bakuna na nakapaloob sa Bayanihan 2. Mayroon din anyang 2.5 billion pesos na initial budget para sa bakuna na nakapaloob naman sa 2021 national budget. Kaya laking pasalamat ni Senador Go sa pribadong sektor na naghayag ng kanilang intensyon na tulungan ng gobyerno sa pagpili ng pinakaligtas at pinakamabisang bakuna laban sa COVID-19. Tumutulong ang ating mga private sector, mga negosyante po natin. Alam naman nila na hindi po kakayanin ito ng gobyerno lamang. Maraming salamat po sa inyong suporta sa administrasyon ni Pangulong Duterte. Kailangan natin magkaisa para malampasan natin ito. Sino ba naman magtutulungan? Hindi tayo lang po, kapwa natin Pilipino. Samantalang kaunang-unahang malasakit center sa lalawigan ng La Union, pinasinayaan sa Ilocos Training and Regional Medical Center sa San Fernando City. Iba pang infrastruktura sa lalawigan, sisimulan na rin. Narito po ang report. Isna ang biyahe mula San Fernando City, La Union, patungong Bawang dahil sa itatayong bypass road na inaasahang mababawasan ang travel time. Sa kanyang pagbisita sa lalawigan ng La Union kamakailan, sinabi ni Senador Bongo na target matapos ang proyekto sa 2020 na magpapagaan sa biyahe. Marami po mga proyektong nakalaan dito. Ito pong Bawal, San Fernando, San Juan Bypass Road. Po, mapapabilis po ito, matatapos na po in 2022. So from Bawang via Manila North Road to just 30 minutes na lang po from 1 hour. Bukod pa riyan ang rehabilitasyon ng Provincial Capitol Roof, konstruksyon ng Provincial Capitol Rain Collectors at improvement ng Provincial Capitol Executive Building Phase 2 sa Barangay 2, San Fernando City, La Union. Dagdag ng mambabatas, magiging sementado na rin ang daan sa Barangay Camblay, Bagulin at isasagawa na ang slope protection ng Burgos Public Market sa bayan ng Burgos, La Union. Nagtungo sa La Union si Senador Go para sa pagbubukas ng Malasakit Center sa Ilocos Training and Regional Medical Center sa San Fernando City. Ito na ang pang-74 na Malasakit Center sa bansa at kauna-unahan sa lalawigan ng La Union. Tuloy po ito Malasakit Center. Para sa amin ni Pangulong Duterte, huwag na natin pahirapan pa ang ating mga pasyente. Mas lalo na po sa panahong ito, mas delikado po kung pipila pa sila sa iba't ibang ahensya ng gobyerno para humingi ng tulong sa kanilang mga hospital bills. Ngayon, 1 kwarto lang, nasa loob na ho ng hospital, nandiyan po sa loob ng ITRMC. Ang Malasakit Center ay one-stop shop kung saan ang mga pasyente na mahihirap ay maaring mag-apply para sa medical assistance dahil nasa iisang tanggapan na ang DOH, DSWD, PhilHealth at PCSO. At samantala, sa La Union pa rin, ilang market vendors pinagkalooban ng konting tulong ng tanggapan ni Senator Go at ng iba pang ahensya ng pamahalaan. Ang detalye sa ulat na ito. Ganito ang madalas inaabot ng mga nagtitinda lang sa gilid ng mga lansangan. Kung di mailigpit agad ang mga paninda, tsak kasamang mabibit-bit ng otoridad sa tuwing may clearing operations. Iyan din ang madalas maranasan ng fruit vendor na si Anthony Casil ng Barangay Ilocano Sur, San Fernando City sa La Union. Dahil walang sariling pwesto sa palengke, sa gilid-gilid ng mga kalsada na lang naglalatag ng paninda para kumita. Sana po matulungan niya po kaming sa mga katulad ko pong mahihirap lang po. Sana po mabigyan po nila kami ng kahit kunting
negosyo po. Para matulungan po namin ang pamilya namin po. Sariling pwesto rin ang pangarap ng fish vendor na si Jesus Ramos. Kwento niya, nagsimula siyang maglako ng isda nitong pandemic mula sa mga huli ng kanyang kamag-anak na mangingisda at minsan naman ay humahango ng paninda mula sa ibang bayan. Minsan po nakakapagod, puyat, at lahat po yun tinitiis ko para po sa aking pamilya. Sana po mabigyan po ako ng sariling pwesto at isang negosyo na sari-sari store. Puhunan din ang hanap ng meat vendor na si Janil na unang nagbitiw sa trabaho para ipagpatuloy ang pagtitinda. Pag wala ng kapital po, yun, konti na lang mabibili namin, konti na lang mabibenta namin. Yung income namin, siyempre, may naman sa gastusin sa bahay. Ang hindi nila inasahan, ang tulong ng pamahalaan na darating sa kanilang lugar. Kamakailan, nagtungo sa San Fernando City si Senador Bongo kasama ang ilang kinatawan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno para mag-abot ng pinansyal na tulong. Si Anthony, Jesusa, Janil at 414 pang mga vendor sa San Fernando City ang tumanggap ng pinansyal na ayuda mula kay Senador Go kasama ng mga gamit kontra COVID-19 at vitamins, habang may ibang nakatanggap pa ng tablets at bisikleta. Bukod pa riyan, ang pinansyal na tulong naman mula sa DSWD at livelihood assistance naman mula sa DTI. Itong bike, nagpapasalamat ako kay Sir Bongo kasi pangarap po ito ng anak ko. Senator Bongo, salamat po sa binigay mong konting tulong po para sa amin. At sana po pagpalain po kayo na Diyos na marami pa pong matulungan tulad po namin. Salamat po. Maraming salamat po dahil po mabibigyan niyo po kami ng tulong ngayon. Malaking tulong po ito sa pamilya po namin. Maraming salamat po, Sir Senador Bongo. Samantala sa darating na December 21st ay ipagdiriwang naman ng Armed Forces of the Philippines ang kanilang 85th year in service na may temang AFP at 85. Pinag-isang lakas na maasahan ng mga Pilipino. Pag-usapan po natin ang mga naging accomplishment ng AFP sa nagdaang taon. Makakausap po natin ang AFP Chief of Staff, Lieutenant General Gilbert Gapay. Magandang umaga po, General, at welcome po sa ating public briefing. Yes, Rocky, Arjo, magandang umaga sa inyong dalawa at magandang umaga sa ating mga taga-subaybay. Sir, salamat po at naging panauhin namin kayo dito. Madalas po na sinasabi ni Pangulong Duterte ng ating mga sundalo daw po yung tinatawag na errand boy ng Pilipinas dahil sa kahit anong klase ng sakuna ay kayo po ang unang-unang sumusugod para makipagbakbakan, mag-rescue o kaya naman po magbigay ng relief assistance sa loob ng 85 years. So, paano po patuloy na ginagampanan ng AFP yung mandato nyo to protect the people and secure the state despite po ng mga challenges na hinarap natin ngayong taon? Yes, sa December 21 ay we will celebrate ang 85th founding anniversary ng Armed Forces of the Philippines. At bagamat meron tayong COVID, we will keep it a simple but meaningful celebration. At ang tema natin sa taong ito is AFP at 85, pinag-isang lakas na maasahan ng mga Pilipino. So dito i-showcase natin, i-highlight natin yung mga accomplishments ng inyong sandatahang lakas sa nakaraang taon sa areas of peace and security, humanitarian assistance and disaster response, and maging yung suporta ng inyong Armed Forces of the Philippines sa mga development efforts ng ating national government at ng mga lokal na pamahalaan sa iba't ibang parte ng ating bansa. Paano patuloy na tumutugon itong AFP dito sa long-standing problem po ng insurgency sa ating bansa? Ngayon kabila pa rin po yung panggugulong ginagawa ng makakaliwang grupo sa ating mga kababayan. Yes, patuloy naman relentless ang ating operations against iba't ibang internal threat groups. At unang-una dyan ang CPP, NPA na patuloy ang ating pagtugis dito sa mga armadong grupo na
have splintered into small formations na nandun lang sa hinterlands ng identified naman, hindi naman sa buong bansa, but meron silang pockets sa hinterlands sa Mindanao, sa Visayas, and sa Luzon. Tuloy-tuloy ang ating operations against these NPAs, and I am proud to report that the Armed Forces of the Philippines is winning the war against the various threat groups. Sa NPA, mula January this year, mahigit 7,000 na ang ating na-neutralize na NPAs. At ang karamihan dyan ay nag-surrender. Mga 6,600 yung nag-surrender, then 1,991 yung nasawi. Sa mga encuentro natin, armed encounters with security forces, at 250 naman yung ating na-apprehend. Bukod dyan, more than 1,500 na armas ang ating nakalap, resulting from those relentless operations ng different AFP units. At ang isang bagay pa na nais naming i-highlight ay yung 491 improvised explosive devices. Ito yung mga IEDs na patuloy pa rin gumagamit ang NPA nito. Bagamat pinagbabawal na to sa international humanitarian law, paggamit ng mga landmines and IEDs. Pero ang mga NPA talagang gumagamit pa rin ito. At 491 ang ating mga na-recover na IEDs resulting from yung operations natin, security operations. At marami na rin NPA leaders ang ating na-neutralize from the national, regional, provincial, and front levels. Kaya ang inyong armed forces ay is winning the war against the CPP, NPA. Patuloy ang paghina ng pwersang ito at sa pakikipagtulungan natin sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, yung NTF-LCAC natin, at sa ating mga stakeholders, hindi na magtatagal na tuluyan na nating masusolve permanently itong ating problema sa insurgency. So yan, Rocky, ay patungkol sa CPP, NPA. Meron din tayong mga local terrorist groups na kinoconfront ang inyong armed forces. Nandiyan ang Abu Sayyaf Group, ang BIFF, ang Maute Terrorist Group. Ito ay mga factions na luminya sa DIA, yung Dawla Islamiyya, yung ISIS na tinatawag natin nung mula nung umpisa ito, mga 3 taon na nakalipas. So, i-report ka na rin, Rocky, yung ating accomplishments against the local terrorist groups. So, against the Abu Sayyaf group naman, since January hanggang December 4 of this year, 187 ang na-neutralize natin na Abu Sayyaf group at 134 na firearms ang ating nakalap through our relentless and intensified security operations. At karamihan din ito ay mga nagsusurrender na Abu Sayyaf group members. Sa BIFF naman, may 232 tayo na neutralize mula January at nakakalap tayo ng 193 firearms. At yung Maute group naman, ito yung sumalakay sa Marawi noong 2017, 61 ang na-neutralize natin sa hanay nila at 52 firearms naman ang ating nakalap from the Maute terror group. So yan yung mga internal security threat groups na kinakaharap ng ating Armed Forces of the Philippines. At syempre, meron din tayong concern sa external defense, yung lalong-lalo na sa West Philippine Sea, yung ating pagbabantay naman sa ating territory, to assert our sovereignty and preserve our territorial integrity. Patuloy, 24/7 ang ating maritime and aerial patrols sa West Philippine Sea, and kasama na yung northern and eastern seaboard natin. Patuloy din yung monitoring natin ng mga intrusions
ng mga vessels and aircraft. Dati-dati, wala tayong kakayanan na ma-monitor ito. Pero ngayon, dahil sa mga modern equipment na ating natanggap mula sa AP Modernization Program, we're able to monitor, na-improve natin yung ating maritime domain awareness capability. So, we have established an effective military presence sa West Philippine Sea. Gayunpaman, ang ating trust dyan, we are being guided yung actions natin by yung strategy ng ating government, yung peaceful resolution ng all issues sa West Philippine Sea. Nandyan yung diplomatic means natin to address the problems there. And of course, yung rules-based order na panawagan ng lahat ng mga bansa na involved dyan sa West Philippine Sea. So, may internal threats tayo, may external threats, at yung ating mga kasundaluhan ng inyong Armed Forces of the Philippines ay makikita rin natin sa panahon ng kalamidad. Itong nakaraan na sunod-sunod na bagyo, nakita naman natin na dahil ang inyong Armed Forces ay ang main effort when it comes to search, rescue, and retrieval operations. Then after that, pagkatapos niyan, magta-transition naman tayo upang tulungan ang iba't ibang ahensya ng gobyerno sa ating relief and rehabilitation operations. Just like right now, very much involved ang ating mga units sa Northern Luzon, Southern Luzon, sa rehabilitation effort dahil na rin yung pagsalanta ng bagyong Ulysses. So ito lamang ang ilan sa mga mandato ng inyong Armed Forces of the Philippines at talagang sa abot kaya natin, ito ang ating pine-perform ngayon ng ating kasundaluhan at ako ngay saludo sa ating mga kasundaluhan at sa lahat ng bumubuo ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas dahil bagamat sa kakulangan pa natin sa kagamitan at sa iba pang resources ay patuloy pa rin ang ating pagganap sa ating mandato as expected ng ating mga kababayan dahil ang inyong armed forces ay tunay na maasahan kahit sa anong larangan. Opo. General Gapay, kanina po nabanggit niyo na rin po yung West Philippine Sea. Ano po, may tanong lamang po si Joseph Morong ng GMA7, if I may po. Ang tanong niya, just how many are the Chinese vessels in the West Philippine Sea and during what period did you observe this number? Do you consider this illegal? So we will, as to the numbers, we'll get back to you. There's some intrusions in our territorial waters that were monitored and our forces challenge them. Tina-challenge natin itong mga vessels which are entering our territorial waters. Although we are governed by maritime laws. Yung ating lahat ng movements dyan sa West Philippine Sea are governed by maritime laws and meron tayong tinatawag na right of innocent passage. Then when they enter our territorial waters, meron tayong protocols na they have to magpapaalam sa atin, And of course, kasama na dyan yung kanilang intention. So ito yung mga activities natin dyan in assertion of our sovereignty and protection of our territorial integrity dyan sa West Philippine Sea. Yung mga activities naman ng Chinese vessels, when they are in the international waters, performing, may mga fishing activities nila, may mga research vessels din siya na monitor. These are legitimate naman and these are not hostile activities on the part of the Chinese vessels. But just the same, all of these are being monitored by your armed forces
through our local or what we call the littoral monitoring station strategically deployed sa West Philippine Sea. And of course, kasama na dyan yung regular maritime and aerial patrols natin. We have now an enhanced maritime domain awareness capability. So lahat ito ay part ng ating pag-protect and pag-preserve ng ating territory dyan sa West Philippine Sea. Opo, General, yung second question niya, why do you think the Chinese are there and what are we going to do aside from filing diplomatic protests? Well, all our actions are guided by the unang-una, yung peaceful means of resolving any issues arising from West Philippine Sea through diplomatic means, the diplomatic protest. And we have to play smart here, when it comes to addressing issues in West Philippine Sea, without being, putting aside our sovereignty and territorial integrity. So, your armed forces continuously monitoring lahat ng activities sa West Philippine Sea. Opo, General, bukod po sa mga checkpoints ay naging aktibo rin po ang AFP, yung sinasabi nyo nga kaninang humanitarian assistance para po sa mga naapektuhan ng COVID-19 at maging mga naging epekto sa kalamidad o epekto o pinsala ng kalamidad sa bansa. May mga bilang po ba tayo kung ilan yung mga natulungan ng AFP, lalo na po yung pinakakailangan yung pag-distribute nyo po ng pagkain nationwide. Kasi sinasabi yung AFP asset po yung inaasahan para po sa mabilis na pagpapaabot ng tulong Hello, sa Rocky. mga... Do you hear me? Opo, General, naririnig ko po kayo. Narinig niyo po ba ako? Kanina pa Yes, no, actually no. Sige, ulitin ko na lang po. So, paano po yung ginagawa ninyong sinasabi na checkpoints? Aktibo rin kayo sa AFP Humanitarian Assistance? Kasi po, siyempre pag dumating po yung kalamidad at kasama na po yung pandemic, ang isa po talaga sa mga inaasahang asset ng, para makatulong itong AFP. So, papaano po ang ginagawa ninyong operasyon nationwide? So when it comes to HADR, right now we're very much involved in supporting the national government, pati yung mga local government units in addressing itong COVID-19 pandemic threat. So makikita natin the AFP, aside from supporting the PNP dun sa mga quarantine assistance points natin, yung mga COVID checkpoints, we are also providing medical augmentation, medical health teams in the different quarantine facilities, both outside and inside military camps. And recently we sent augmentation medical teams in Cebu, Bacolod, and Davao kung saan may surge ang incidence of COVID. Then aside from that, malumhumpay din yung pag-transport natin ng medical supplies, yung mga PPEs, and even yung test kits natin na nanggagaling pa sa abroad. So yung ating naval vessels, yung ating aircraft ng Philippine Air Force, ito ang nagtatransport ito. So that we will be assured of continuous supplies of test kits, PPEs, and other medical supplies. And of course, yung mga kababayan din natin na nirepatriate from abroad, kinuha rin ang naval vessels natin yan at upang makauwi sila dito sa ating bansa. And recently, we are now gearing up, preparing for to support other agencies. Ito naman sa distribution and transport itong vaccines once they are made available. So itong ginagawa ng ating armed forces ngayon, talagang patuloy ang ating suporta when it comes to itong ating government efforts to address itong COVID-19 pandemic. Opo, Then General. yung HADR naman natin, Rocky,
ito, katatapos lang ng Typhoon Ulysses, sunod-sunod na bagyo yun, 3 yun. At after nung search and rescue and retrieval operations, kung saan first responder and yung AFP, nag-shift ngayon ang ating pwersa sa relief and rehabilitation operations upang makabangon, makatulong bumangon yung mga affected na areas na nasa lanta nitong mga bagyo. So, nandyan yung ating mga AP units, from road clearing, construction of establishment of rebuilding of houses and other structures, distribution ng relief goods, and maging medical teams na rin sa mga evacuation centers and yung mga hotspots na talagang severely affected nitong mga nakaraang bagyo. So makikita nyo rin na nandiyan pa rin ang ating mga AFP units, patuloy ang pagtulong sa ating mga kababayan. Opo. General, nabanggit mo kanina yung vaccine. So naglalatag na po ang ating AFP para po sa ipatuto. Sakali dumating na po yung vaccine sa bansa. So ano po ang magiging role ng ating mga sundalo o AFP dito, General? So initially, ang tasking natin dyan is sa transport and distribution ng vaccines. Lalong-lalo na doon sa far-flung areas na hindi talaga maabot ng ibang ahensya ng ating gobyerno. So we'll be guided by the provisions and the guidelines that will be published by the IATF dito, no? So utilizing ang ating air, naval, and ground assets, tutulong tayo sa pag-distribute ng vaccines. Alam naman natin na this is a very delicate good. Itong vaccine, kailangan ito ang cold chain, cold storage. Kaya yung just in time dapat, hindi na pagdating, administer kagad. So tutulong tayo doon. Yung just in time delivery and administration itong vaccine. Plus of course, we are also anticipating peace and order problems in certain areas. Siyempre, hindi naman lahat mapagbibigyan. May mga priority ang ating national government. Kagaya ng number 1 sa list ng priority, yung mga frontliners, particularly yung mga health workers natin and medical staff, then yung mga senior citizens, yung mga indigents and nasa poor communities, and of course, yung iba pang nasa priority list ng ating government. So, lahat ito, tutulong ang inyong armed forces di lamang sa pag-transport, pag-distribute, maging sa pagbantay na rin ng peace and order. At kung saan pang tulong ang maibigay natin, nahihingiin ng Interagency Task Force. Opo, General, nasaan na po ba ang AFP as far as modernization program is concerned? Nakikipagsabayan na po ba yung ating hukbong sandatahan sa military forces sa ibang bansa? So gradually we're rebuilding yung and establishing yung a credible defense force, that is at par with our neighboring countries. Right now, maybe masasabi natin we are already at 60% at par with our neighboring countries. But once yung mga nasa modernization pipeline na deliver na yan, medyo paparehas na tayo. And right now we are gaining the respect of our neighbors as far as yung defense capability is concerned. Makikita naman natin yung trust ng ating Pangulo na talagang palakasin ang armed forces natin. Sabi nga niya, nais niyang makita ang isang malakas at tunay na maasahan ng armed forces once he steps down in 2022. At yun ang kanyang ginagawa. Makikita naman natin yung Navy natin, it is now again turning into a blue water Navy. Meron na tayong mga frigates, corvettes, talagang pang blue water yan to patrol our territorial and EEZ, territorial waters and EEZ. Then meron na tayong fighter jets ulit. Napakahabang panahon na
Nawala ito sa capability ng ating Philippine Air Force. Kung malalaman niyo, F-5 yung huling jet natin. At ngayon meron tayong F-50s. And soon, bago bumaba ang ating Pangulo, magkakaroon na rin tayo ng multi-role fighters kagaya ng mga the likes of the F-16s sa inventory ng ating Air Force. Ganun din ang ating ground forces. Makikita natin yung kanilang ground mobility, amphibious capabilities. Nandiyan na rin, makikita natin. At ito ay sinubukan natin sa katatapos lang na AFP, joint exercise, yung AJEX, yung dagat, langit, lupa. Ito ay unilateral, localized, localized balikatan ito involving different units from the Army, Air Force, Navy, Special Operations Forces natin, mga Marines natin, para mapalakas ang ating joint operations. At dito na-showcase natin yung ating modern capabilities, yung ating modern equipment, at higit sa lahat, na-showcase natin yung kakayanan ng ating mga kasundaluhan. Modern na rin ang thinking ng ating mga kasundaluhan at handa na silang i-operate, iman itong mga modern equipment. Kaya in no time, Rocky, we will be at par with our ASEAN neighbors. Yes. Nakakatuwa po, General, kasi ang naabutan ko yung F5, yung Blue Diamonds pa. Pero General, i-share nyo na lang po sa amin kung ano pong mga aktibidad ang gagawin ninyo in celebration po ng 85th anniversary ng AFP. Well, itong ating 85th celebration would be simple but meaningful because of the COVID nga. Katunayan na pinospone na natin, kinansel na natin yung Christmas celebrations of the units. Ano mo, ito yung laging we always look forward to this, but because of the pandemic, kinansel natin to. But still, we will be celebrating, but in a simple and meaningful way, compliant sa mga biosafety measures and standards na piniprescribe ng ating IATF. So, two-pronged itong ating celebration ngayon sa December 21. Unang-una is pagbibigay pugay in recognition of the hard work, sacrifices, and selfless service ng lahat ng kasundaluhan, lahat ng bumubuo ng ating Armed Forces of the Philippines sa pagsisilbi upang pangalagaan ng kapayapaan at makatulong na rin sa kaunlaran ng ating bayan. So, we will recognize this, yung ating kabayanihan ng ating mga kasundaluhan. At yung pangalawa, we will also take advantage of this celebration as a Thanksgiving naman sa ating mga stakeholders na sumuporta sa inyong armed forces. Alam mo, Rocky, we will not have accomplished itong mga in-enumerate ko kanina, na accomplishments in terms of internal security operations, external defense, humanitarian assistance, development efforts, without the support and cooperation ng ating stakeholders. Kaya isa rin sa mga highlight ng ating 85th anniversary ay yung Thanksgiving at pag-award ng Kapayapaan Award sa ating mga stakeholders at bilang pasasalamat sa kanilang pagtitiwala at suporta sa inyong sandatahang lakas ng Pilipinas. At meron din tayong simple demonstration ng ating capabilities, ng ating modern capabilities ng Armed Forces. May simple demonstration na tayo para may pakita naman natin sa ating mga kababayan na nag-improve na ang kakayanan, ang capability ng ating Armed Forces upang maproteksyonan di lamang ang ating mga kababayan, but maging ang ating teritoryo. So, i-highlight natin din ito, i-showcase natin itong ating modern capabilities. At ang lahat ng ito ay napapailalim sa ating tema ngayong taon. Pinag-isang lakas.
AFP at 85 pinag-isang lakas na maasahan ng mga Pilipino. So our team this year encapsulates lahat nitong mga activities na to. Rocky. Okay, maraming salamat po sa inyong pagpapaunlak sa amin at congratulations po sa 85 years ng AFP. Mabuhay po kayo, General Gilbert Gapay ng Chief of Staff ng AFP. Huwag po kayong aalis dahil magbabalik pa ang public briefing hashtag Laging Handa PH. Kaya natin to. Halos isang buwan matapos manalasa ang sunod-sunod na bagyo sa Kabikulan, kamustahin natin ang lagay ng probinsya ng Albay at paano sila unti-unting bumabangon ngayon sa kabilang dagok na kanilang naranasan. Makakasama natin ngayong umaga si Albay Governor Al Francis Bichara. Governor Bichara, magandang umaga po.
Magandang umaga din sa inyo lahat. Opo. Governor, this is Aljo Bendio. Kasama din natin si Yusek Rocky Ignacio. Opo. Opo, Governor, sunod-sunod na po itong pinsalang dulot po ng mga bagyo, lalo na po dyan sa inyong probinsya, sa Albay. Kamusta po ang ginagawa nating restoration activities dyan? Lalo na sa supply ng kuryente, sa tubig. Opo, Governor, sa ating mga lansangan, mga nasirang mga establishmento, mga nawalan po ng hanap buhay. Opo, Governor. Okay, maganda na ang takbo ngayon at bumabalik na sa normal. May kuryente na. Konti na lang yung walang kuryente. At saka, ayan, yung relocation site, inumpisa na namin. Tuloy-tuloy pa rin ang tulong na dumarating galing sa mga iba-ibang mga institutions, organizations, foundations, at malaking tulong ito. So, papasalamat din ako at dinagdagan na yung Presidente yung calamity fund namin. Malaking tulong na ito. So, ang Christmas namin ay hindi na yung malungkot na Christmas, pero hindi pa yung talagang normal na Christmas. At least bumabalik na tayo sa normal. Opo, at salamat sa Panginoon na ibalik na lalo nang ang kuryente po dyan sa Albay. Governor, alam naman natin na meron pa rin pandemya, itong COVID-19 pandemic. Kamusta po ang bilang ng mga nahawaan po ng sakit na COVID-19 dyan sa Albay? Sa ngayon, for the past 3 days, zero COVID kami. Ang positive ngayon, at least 55, pero mga mild lang naman, minor. Saka yung may mga dati, yung iba may mga sakit talaga delikado, kaya nandun sila sa regional hospital ng DOH. Pero yung sa amin, para sa tamat, zero kami ngayon, walang pasyente. Opo. So, magandang takbo rito, at least for the past 3 days, zero kami. No COVID. Opo. Meron pa ba tayong mga kababayang nananatili sa mga evacuation centers dyan, yung mga nabiktima po ng mga nagdaang kalamidad? Kamusta po sila ngayon, Governor? Okay naman at masaya sila dahil halos araw-araw may nagdadalas kanila ng tulong. At etong yung mga bahay na nilibing ng lahat, ayun ang nasa mga evacuation center. Yung iba, nasa kamag-anak nila. In fact, next week, meron kaming Christmas para sa ground zero namin. Opo. Yung tawag doon, yung mga ukay-ukay, yung mga nag-donate ng mga damit at mga tsinelas, kitchen utensils, blankets. So, parang Christmas shopping sila. May mga paper, may mga day money at susukatan nila yung mga kukunin nila mga damit. Saka yung mga PNP may kapang gabi, sila mag-aayos ng mga bahay dahil bumili ako ng maraming construction materials. At para hindi magulo, PNP na nag-volunteer sila, yung PNP, sila magtatrabaho para ayusin yung mga bahay ng mga ibang mga nabiktima ng bagyo. So, maganda, organized ang relief operations na. Opo, yung pong pagtulong natin sa ating mga kababayan na muling itayo ang kanilang mga bahay, doon pa rin po ba sa mga lupang dati nang natirikan at naitayong mga bahay po nila? Or may plano po tayong i-relocate na po sila, Governor? Dahil doon muna sila, dahil yung mga may lupa, gaya ng Tabaco cities, ay ibang mga bayan-bayan, pera ng NSA. Pero may mga ready ng lupa. Yung sa Ginubatan, hindi ko na-hintay yung NSA. Sabi ko, umpisa na namin ito para may lipat na sila as soon as. Opo, nabanggit niyo po kanina na at least po magiging masaya
At tuloy pa rin ang Pasko po dyan sa Albay. So kamusta po ang celebration ng ating mga kababayan po dyan? Lalo na doon po sa mga naapektuhan ng kalamidad, maging po sa pandemya, Governor. Dahil sa mga guidelines ng interagency, bawal sa labas mag-ipon-ipon, sa bahay nila sila magsiselebrate ng Christmas nila. At least yung mga restaurant dito, bukas na. Pero bawal pa rin isama yung mga bata. Yun ang nasa guidelines. So yung mga bata, saka yung mga senior citizens, sa bahay sila magsiselebrate. Anyway, malapit na rin darating yung vaccine. So, konting tiyagaan lang. Opo. Mensahe na lang sa pangkalahatan, Governor, lalo na sa inyong mga constituents po diyan sa Albay. Naalala nyo naman sanay kami sa Bagyo. Probinsya namin. Maraming malalakas ng Bagyo tumatindi. Flexible naman kami dito. Kaso lang, siyempre, kung kulang ang tulong, siyempre mabagal din ang recovery. Pero sa mga tulong na dumating dito, mapapabilis natin. Ang pwede natin siguro by January, normal na lahat itong kalagayan namin dito sa Albay. At maraming salamat sa mga tumulong sa amin, mga kay Presidente, dahil nadagdagan nila yung calamity pa namin. Yung iba pang mga tulong ng mga senador, mga congressman na pumunta rito, yung mga governors, na tumulong dito, mga mayors sa ibang probinsya, tumulong din dito. And natuwa nga ako dahil hindi ko akalain na ganito ang kapatiran dito sa ating bayan, sa ating bansa. Maraming salamat po sa inyong panahon, Albay Governor Al Francis Bichana. Thank you po. Salamat din. Samantala, puntahan natin ang mga nakalap na balita ng ating mga kasama sa ilang lalawigan sa bansa. Hatid dyan ni John Mogol ng PBS Radyo Pilipinas. Magandang tanghali po, Yusek Rocky at Aljo sa ating mga balita. Sa lalawigan ng Quirino, halos 5,000 individual doon na nawalan ng trabaho ngayong panahon ng pandemya ang ginawaran ng 30 milyong pisong financial assistance mula sa DOLE. Ang detalye ng balita mula kay April Jane Salukon ng RP Tugigaraw. COVID Radio. Hashtag Laging Handa. Radyo Pilipinas Special Coverage. Dahil sa nararanasan pa ring epekto ng pandemya, iginawad ngayon ng Department of Labor and Employment o DOL sa halos 5,000 residente sa Quirino ang nasa 30 milyong pisong financial assistance. Ito ay sa ilalim ng tulong panghanap buhay para sa ating displaced workers o TUPAD sa inisyatiba na rin ni Congressman Juni Cua na siyang tumulong para mabigyan ng temporary employment opportunities ang nasa 4,965 na Quirinian beneficiaries na nawalan ng trabaho. Ang mga beneficiaries ay kinabibilangan ng returning overseas workers at maging ang mga locally stranded individuals, mga empleyado mula sa mga MSMEs, public vehicle drivers at fresh graduates na wala pang source of income ngayong pandemya. Ang mga tupad beneficiaries ay magtatrabaho ng 15 days kapalit ng grants sa pamamagitan ng pagtulong sa pagpapaganda sa kanilang komunidad, pagtatanim ng puno at iba pang aktibidad. Manipod dito Tugigaraw City, dahil ni April Salukon para iti Radyo Pilipinas. Samantala, holiday protocols ang ipapatupad sa pagdiriwang ng Christmas party at bagong taon sa Iloilo. Magbabalita si Bing Pabiona. COVID Radio. Hashtag Laging Handa. Radyo Pilipinas Special Coverage. Nagpalabas ng Executive Order No. 1A3-G o pagpatupad ng holiday protocols sa pagdiriwang ng Pasko at New Year si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. kung saan hindi pwede ang community fireworks display at Christmas lights festivals. Ito'y upang maiwasan ang pagdagsa ng mga tao at magresulta ito sa pagdami ng kaso ng COVID-19. Sa nasabing Executive Order, pinagtibay ang pagbabawal sa mga government
government at private offices, mga kumpanya at organisasyon na magsagawa ng Christmas party at bagong taon habang hinikayat naman ang pagtipon-tipon sa kanilang mga bahay, ngunit mga miyembro ng pamilya lang ang dadalo. Ipinagbabawal din ang pagsagawa ng public events at mga selebrasyon sa social hall, function rooms at cottages at iba pang mga pasilidad sa hotels at mga establisemento. Samantala, ang Iloilo City Government ay nagbabala rin sa publiko na iwasan ang mga party ngayong Christmas season na siyang maging dahilan din sa pagtaas ng numero ng kaso ng COVID-19 sa lungsod. Mula sa Iloilo, Bing Pabiona para sa Radyo Pilipinas. Yusek Rocky at Aljo, yan ang mga balita mula po sa iba't ibang bahagi ng ating bansa. Balik sa inyo sa studio. Maraming salamat, John Mogol ng PBS Radyo Pilipinas. Dako tayo sa Cordillera Region. May balitang atid si Florence Paitokan mula sa PTV Cordillera. Florence? Patuloy pa rin ang pagpaparehistro ng Baguio City sa mga nagnanais mamasyal sa lungsod sa pamamagitan ng Visita online platform. Sa katunayan, aabot na sa 6,000 ang approved travels mula October 29 hanggang November 29. Aabot na rin sa 4,000 ang request for travel sa Baguio hanggang December 31, kung saan higit 3,000 na ang naaprubahan habang 100 naman ang pending request. Sa ngayon, pinapayagang pumasok sa lungsod ang 1,000 turista kada araw. Ayon kay City Tourism Officer Aloysius Mapalo, bawat araw ay naglalaro sa 300 hanggang 500 ang travel request. Ang mga ito ay request of travel sa weekend at karamihan ay mula sa National Capital Region. Right now naman wala distributed yung 4,000. So wala pang nag-exceed if we will count the whole December. If one day lang titingnan, wala pa naman nag-exceed. So that's what we're monitoring. Once we've reached 1,000, what we do is convene again as a council and a technical working group. We even have a health sector representative there. If we can still manage more than 1,000. Right, maraming salamat Florence Paitokan ng PTV Cordillera. Samantala, makibalita naman tayo sa Davao City kasama si Regine Lanusa. Regine? Yes, Yusek Rocky, ngayong linggo ay target ng lokal na pamahalaan na maglabas o magbigay ng bagong food and medicine pass. Ito'y matapos na muli na naman itong ipatupad dahil na nga sa pagtaas ng kaso ng COVID-19 dito sa Davao City. Binago ng lokal na pamahalaan ng FM Pass na ipamimigay dahil karamihan sa mga FM Pass ng mga residente ay nawala na, kaya papalitan na ito ng bago. May kulay na rin ang bagong FM Pass upang mas madaling malaman kung anong distrito galing ang isang individual. Binigyang linaw rin na walang clustering na ipatutupad kahit na may kulay na ang mga FM Pass. Para sa District 1, kulay green ang naka-assign. Sa District 2 ay kulay blue naman. At sa District 3 ay kulay red naman. Tulad ng dati, pamimigay ito sa mga team leaders sa barangay kapitan na siyang mamimigay naman sa mga purok leaders. Napagdesisyonan ng lokal na pamahalaan na huwag nang dagdagan at palitan na lang talaga ang FM Pass dahil may mga FM Pass na punit-punit na at hindi na mabasa ang pangalan. Unang mabibigyan ng FM Pass ang mga barangay na unang nakapasa ng listahan ng kanilang mga residente. Kaya naman hinimok rin ang mga barangay officials na magsumite na listahan. Yusek Rocky, sa ngayon ay patuloy pa rin ang printing ng mga FM Pass at ngayong linggo nga ay inaasahan na makakapag-release na sa ilang barangay. At yan muna ang pinakahuling update mula dito sa PTV Davao. Regine Lanusa para sa Bayan. Maraming salamat, Regine Lanusa ng PTV Davao. Maraming salamat po sa ating mga partner agency para sa kanilang suporta sa ating programa at maging ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Salamat din po sa Filipino Sign Language Access Team for COVID-19. Mabuhay po kayo. At yan po nagtatapos ang ating programa sa araw na ito. Ako po ang inyong lingkod, Yusek Rocky Ignacio ng PCOO. Ako naman po si Aljo Bendijo. 18 days na lang po. Pasko na. Hanggang bukas po muli dito sa Public Briefing. #Laging Handa PH.
Magandang tanghali Pilipinas, 18 tulog na lang at Pasko na. Ngunit ang mga kritiko at detractors sa administrasyon ay patuloy sa pagkakalat ng peking balita para sirain ang Pasko ng mga Pilipino. Isang fake news ang kanilang pinakalat nitong weekend kung saan sinabi na magkakaroon daw ng nationwide lockdown ngayong Kapaskuhan. Malayo ito po sa katotohanan. Una, naglabas na po ng community quarantine classification ang pamahalaan para sa buong buwan ng Disyembre at mismong si Presidente ang nag-anunsyo nito noong Lunes sa kanyang Talk to the People address. Ang susunod na quarantine classification ay ilalabas pa po sa susunod na buwan ng Enero. Naintindihan natin ang agam-agam ng iba sa atin. No? Nakita natin ang pagdagsa ng mga tao sa mga tiyangge at ibang pamilihan at kung hindi ito magbabago, asahan ang pagdabi ng bagong kaso ng COVID-19. Alam naman natin na unti-unting binubuksan ng ating ekonomiya at sa pagbubukas na ito, kinakailangan balansehin ang kaligtasan ng mamamayan at economic health ng bansa. Ipatutupad ang isang granular or localized lockdown. Yan na po talaga ang pulisiya ng IATF. Ang magpapatupad dito ay ang local government units. Ano bang ibig sabihin ng granular or localized lockdown? Ire-restrict ang isang specific area tulad ng isang household, isang compound o isang kalye kung saan ang mga residente ay na-expose o maaring na-expose sa coronavirus. Tulad ng madalas kong sabihin dito sa ating press briefing, kinakailangang matuto tayong mabuhay na narariyan pa ang virus sa pamamagitan ng pag-iingat buhay para sa hanap buhay. At paano natin to iingatan? Mask, hugas, iwas. At para hindi tayo ma-fake news, kinakailangan suriin natin ang ating nakukuhang impormasyon, lalo na kung ito ay magdudulot ng alarma, pangamba, takot at stress. Ulitin ko po, fake news yung kumakalat na lockdown daw sa panahon ng Pasko. Ngayong malapit na po ang bakuna, tulad ng sinabi ng ating vaccine SAR, uunahin nating bibigyan ng COVID-19 vaccine ang mga lugar na maraming kaso na COVID-19 tulad ng Metro Manila, Metro Cebu at Davao. Ito po yung geographical priorities. Pero sa huling pagpupulong po, lininaw po natin at binigyan ng definition kung ano naman yung tinatawag na sectoral priorities. Sino-sino ang nasa prioridad na mabibigyan ng bakuna laban sa coronavirus. Ang una sa listahan po ay ang ating mga frontline health workers. Obviously po, kinakailangan bigyan na sila ng bakuna nang magawa nila yung kanilang katungkulan na walang atubili. Sila ang nangunguna sa ating laban sa COVID-19, natural lamang na sila ang mabigyan natin ng proteksyon laban sa virus. Kasama sa frontline health workers ang mga nasa public and private health facilities, public health workers at LGU contact tracers, barangay health workers at iba pa. Susundan ito ng indigent senior citizen. Pangatlo, ang natitirang senior citizen. So lahat ng senior citizens po kasama sa prioridad. Alam naman natin na ang ating mga lolo at lola ay kasama sa vulnerable group. Sila ang madaling kapitan ng virus dahil sila ay mayroong mga comorbidities. At kapag kinapitan, alam din natin na sangayon sa datos, marami talagang namamatay sa ating mga seniors. Pang-apat, ang iba pang indigent population na pinangako ng ating presidente. At ang pang-lima, lahat po ng uniform personnel. Ang suma total po ng mga ang suma total ng numero na bibigyan ng prioridad ay 24,668,126. No? Ang ating orderon po ay mga 30 million good for 30 million individuals or 60 million dosage. Inaprubahan po ng inyong IATF noong Webes, December 3, ang rekomendasyon na ipagpapatupad ang Safety Seal Certification Program in addition to StaySafe.ph. Bakit ba mahalaga ang StaySafe.ph at Safety Seal Certification Program? Ito ay para ma-reassure ang mga consumers na ligtas na lumabas at ma-highlight ito yung merong certification. Ibig sabihin, pag may certification, meron pong garantiya na sumusunod sa minimum health guidelines yung mga establishmento. So yung mga mamimili, feeling safe kumbaga kung pupunta doon sa merong certification. Mahalaga ang papel ng local government unit dito. No? Sila magre-require sa mga establishments na mag-apply ng safety seal certification. Sila rin ang mag-iengganyo sa publiko na i-check ang safety seal certification bago pumasok sa isang establishmento. Tignan natin ang infographic na nagpapaliwanag ng mahalagang papel ng LGU. Hindi ko po mabasa at masyadong maliit, pero ang LGU po ang... Well, anyway, nandyan po sa screen ninyo.
at mahirap po mabasa. Inabot po ang laptop. Okay, ang LG po, ang mandate niya ay siya po ang magmamandate ng establishments and the employees to use the Stay Safe app, requires Stay Safe QR codes for safety seal certification, encourage consumers to look for safety seal certification. Pagkatapos po, yung business establishments, sila yung mag-i-issue ng safety seal certification to establishments that comply with safety protocols and produce a Stay Safe business QR code. Tapos yung app database, yung updates staysafe.ph database, each time an establishment receives a safety seal to build a directory of certified safe places, at yung regular audit po, perform regular audit on establishments to maintain safety seal certification, update database when establishment loses safety seal certification. Okay, safe dito ang ating magiging mensahe. Hintayin lang po natin ang paglalabas ng Joint Memorandum Circular ng Department of Trade, Industry, Department of Labor and Employment, Department of Interior, Local Government, Department of Tourism at Department of Transportation para sa iba pang mga detalye. Lumabas naman po ang November inflation rate. Nasa 3.3% ang ating inflation noong nakaraang buwan kumpara sa 2.5% noong Oktubre, medyo tumaas po. Pasok pa rin po ito sa 2 to 4% full year target ng Bangko Sentral. Ang pagtaas ng inflation na dahil sa mga nasira na sektor ng agrikultura na dulot ng nagdaang mga bagyo na nagpataas sa presyo ng ating mga pagkain. Tumaas din ang inflation dahil sa transport restrictions kung saan reduce ang passenger capacities na nagpataas ng transport services. Ito ang dahilan na pabor kami sa pagbubukas ng mas marami pang mode of public transport habang natutupad ang 7 utos sa ligtas na pampublikong transportasyon. Ano itong 7 utos nito? Magsuot ng face mask at face shield, bawal ang pagsasalita, pakikipag-usap o pagsagot ng telepono, bawal kumain, kailangan may sapat na ventilation, kailangan may frequent disinfection, bawal magsakay ng symptomatic passenger at kinakailangan sumunod sa appropriate physical distancing. Naku, nakakaturete na po kami pero paulit-ulit po kami para sa inyong interes po ito dahil kapag hindi sumunod, baka magkasakit habang nakasakay po sa public transportation. Punta po tayo sa COVID-19 updates natin. Ayon po sa global updates ng Johns Hopkins, higit 67 million or 4,553 ang tinamaan ng COVID-19 sa buong mundo. Nasa 1,535,038 katao naman po ang binuwian ng buhay dahil sa coronavirus. Nangunguna pa rin po ang Estados Unidos na mayroong 14.7 milyon na mga kaso at 282,231 deaths. Pangalawang India, pangatlo po ang Brazil, 4 ang Russia at pang-5 po ang France. Sa Pilipinas, meron po tayong 22,646 na active cases as of December 6 ayon sa DOH. Sa mga aktibong kasong ito, 90.4% naman po ay mild at asymptomatic, 6.1% ay critical at 3.1% ay severe. Ito naman po ang mga bilang ng mga gumaling. Meron na po tayong recovery sa 408,634 or 92.9% po ang mga gumaling. Ang ating mga namatay po ay 8,554 or 1.94%. Nakikiramay po kami. Kamusta naman po ang ating mga hospital? Well, mabuti naman po. Meron pa po tayong available na 59% para sa ating ICU beds, 62% ang available po sa isolation beds, 72% ang available sa ward beds at 81% ang available na ventilators. Ulitin ko po, hindi naman ibig sabihin na palibasa marami pa tayong mga kama para sa magkakasakit ng COVID ay tayo po ay magpapabaya na. Kinakailangan, mask, hugas, iwas. On other matters, mayroon naman pong mahigit na 802 million pesos na cash subsidies ang naipamahagi sa mahigit 59,000 public utility vehicle operator sa ilalim ng Direct Cash Subsidy Program ng DOTR at LTFRB. Bawat operator ay nakatanggap na po ng cash subsidy na 6,500 sa bawat PUV unit na nasa kanilang prangkisa. Kasama sa mga nakatanggap ang mga operator ng Public Utility Bus or PUB, Point-to-Point Bus or P2P, Public Utility Jeepney or PUJ, Minibus, UV Express at PhilCab. Okay.
Dito na po tayo nagtatapos. Kasama po natin ngayon dahil 18 tulog na lang ay Pasko na, ay walang iba kung hindi isa po doon sa mga naging Santa Claus ng Pilipinas, Mr. Lance Gokongwei. Sir Lance, magandang umaga po. Kabahagi po kayo doon sa programa ng pribadong sektor kung saan kayo po ang bumili o bibili ng bakuna sa AstraZeneca. Ang tanong po namin bakit po sumapi ang inyong negosyo dito sa programang ito? Bakit niyo po ginamit ang pera ninyo para bumili ng bakuna? Magandang umaga, Sec. Harry, at salamat sa inyong pag-imbita sa amin dito. As part of the private sector po, we recognize na we are all part of an interlinked society, no? Na in the way the private sector approaches this, dapat walang turuan, walang iwanan, walang kanyang-kanya, na we can only recover as a nation if we all work together and under the leadership of Sec. Charlie Galvez and Sec. Joey Concepcion, I think they organized the private sector together with AstraZeneca and the British government and other government sectors using their credibility so that they could, we all work together na we work together and raise funds po to secure the doses of vaccine which hinahabol ng iba-ibang countries na, so we have to step up para makuha ng Pilipinas yung kanyang share. Magkano po yung suma total na gagastusin ng pribadong sektor at magkano po yung ibibigay natin para sa ating mga mahihirap doon sa aangkatin nating bakuna? I think as of this date, lampas 3 million doses na, which is over 500, mga $16 million na po. No? That's about 800 million pesos ang contribution ng buong private sector. At least kalahati nito mapupunta sa DOH at ang DOH ang ang pinaka may kailangan ng bakuna, no? And at this point we follow the guidelines of the government and that we should prioritize yung mga frontliners natin, especially mga medical frontliners natin. Sir, huling katanungan ko po, no? Meron kasi isang bakuna na hindi natin maangkat dahil mahal, $78 per dose daw, pero ito po yung kasabayan ng Sinovac galing po sa China na Sinopharm. May posibilidad ba ho na dahil hindi mabibili ng gobyerno ito dahil mahal, ay ang private sector ay po pwedeng mag-ipon-ipon din ng salapi para mabili po natin ito ng magamit po ng ating mga kababayan? I think part ng contribution namin is to help the government, no, in whatever way we can. I think part of this is to pursue a multi-platform approach sa bakuna. Lahat po ng bakuna, I mean from all countries, China, Russia, Europe, tsaka America, kailangan natin pag-aralan, and then working with the DOH and the FDA, I think we'll come out with the most suitable program, no? And I think the priority again has to support PRD's concern for vulnerable parts of society. So we'll go from there, no? At the private sector naman, aside from supporting the government in its growth, we also want to prioritize our own employees to assure that our employees and their families na their health is our concern. So I'm sure we will also examine all these new vaccines coming up, no? Now, dahil meron pong pagpupulong or meeting na previously scheduled si Mr. Gokongwei, iimbitahan ko na po yung ating mga kasama sa Malacanang Press Corps na itanong na yung mga tanong nila para kay Mr. Lance Gokongwei. Una po si Mr. Melo Acuña. Yes, good afternoon, Secretary Harry, for Mr. Gokongwei. Good afternoon and nice to see you. Can you please update us on the status of Cebu Pacific and your projections when Cebu Pacific would fly again and help tourism recover its lost grounds? Yeah, that's a very good question. I think this whole crisis, Cebu Pacific and the entire aviation and tourism sector has of course been very severely affected. But this whole time we never forgot our responsibility as a public utility. Even during the worst part of the crisis, maski walang pasahero, nag-ooperate po kami ng mga cargo flights at mga flights na nagbabalik ng mga OFWs, no? Today, the economy is slowly opening up. We now have a requirement na flying is now allowed to many LGUs, although we have to respect each LGU's
own guidelines, no? So we are now looking to work with each of the LGUs so that we'll, in the future, our hope is that with each LGU, we assure them na lahat ng pupunta sa kanilang LGU are safe, secure, tested. Particularly with we now have a pilot with Gensan government where we provide free antibody testing for all passengers going into Gensan, and we're working on such programs with different LGUs. So slowly, I think we're beginning to see an opening up of domestic traveling in the Philippines, as it has already been opened up in our other neighbors such as Vietnam, Thailand, etc. So I think slowly babalik yan, as we do recognize that tourism is a vital part of the economy, and a lot of our countrymen depend on tourism. But we just have to assure the different LGUs, different governments, that this tourism is safe, secure, and does not promote COVID. No? Has COVID-19 affected your operational costs because you're introducing free testing for your passengers going into areas like Gensan? How will it factor your viability? I mean, the airline sector is really under severe stress. No, this year we will lose almost 25 billion pesos. No, so it's really. But I think that's part of the part of doing business. The main priority really is to operate the airline in a very safe and secure manner, so for both our passengers, our employees. And then we're a volume business. No, people have to gain confidence back in flying, and that's the only way our business will recover. Yeah. So we have to work with the government and the LGUs in that respect. Thank you very much, Mr. Gokongwei. Wish you the best. Thank you, Melo. Punta tayo kay Pia Ranada who has a question for Mr. Gokongwei. Hello, good afternoon, Mr. Gokongwei. Sir, there's been talk, since we're having a vaccine being developed very soon and released to the general public soon, there's been talk in the airline industry of requiring a COVID passport. And I'm wondering, has Cebu Pacific also been involved in these talks? And what are your thoughts on it? Like an app that will basically require passengers of your airlines to show that they've been vaccinated for against COVID-19 and tested negative. What do you think of those proposals? I think we do think that's essential, no? Especially as we open up international travel. Na daming different vaccines, and I think we have to work on a global COVID passport, no? So that each country respects the passport and recognizes that if you do have this COVID passport, that you have already been vaccinated by a credible vaccination source. No? So I think this has to be led at a G2G basis, but definitely I think it's essential for if the tourism and travel industries to recover. This is an absolute necessity. No? Sir, do you think it will put a damper on international travel because people might not have access right away to vaccines, especially the very expensive ones? Do you think this will might even damage further the international travel industry? Unless we resolve the confidence issue and the safety issue, which can only happen with herd immunity and vaccines, then there's nothing to be spoken about. So that has to be the number-one priority, is to get vaccines in the hands of as much of the population, the global population, as possible, and then connecting this to a COVID passport so that everybody, each country, trusts that when we say a passenger has had the vaccine, that he indeed has already achieved the levels of antibodies, no? So that he will not be infectious to anybody else. So I think that's job number one. All right, thank you, sir. Maraming salamat, Mr. Lance Gokongwei. On behalf of the President and on behalf of a grateful nation, we would like to thank Mr. Lance Gokongwei, JG Summit, and the rest of the private sector for their beautiful Christmas gift to the Philippines, free vaccines from AstraZeneca. Now, ang bakuna ay, maraming salamat po, Mr. Gokongwei. Ang bakuna ay naririyan na po, kaya sasalubungin natin ang Kapaskuhan ng may bagong pag-asa, no? At may question muna po tayo kay Yusek Rocky. Good afternoon, Secretary Roque. From Laila Salaberry of Inquirer, there have been a suggestion saying top officials such as DOH Secretary Francisco Duque III and Vaccine Czar Galvez should be the first to get the COVID-19 vaccine to allay the public's fear and to encourage them to get themselves inoculated.
DOH Secretary Duque has agreed. What will the administration's policy on this, if any? Will the government require officials to get the vaccine first to serve as an example, or will this have to be their personal decision? Alam niyo po, personal decision yan ng ating mga namumuno. No? Pero kapag nangyari po yan, babatuhin na naman ng gobyerno na inuna ng bakuna ang mga VIPs, gaya nung nangyari doon sa PCR test. No? So either way, talagang meron pong mga kritiko na mambabato. No? Pero ang importante po is to develop what Dr. Lulu Bravo said last week. No? Yung confidence na dumaan po sa tamang proseso itong mga bakuna, at ito po ay napag-aralan na unang-una, ligtas, at pangalawa po, epektibo laban sa COVID-19. So kung meron ilang mga matataas na opisyales na nais na magpaturok para magsilbing halimbawa na wala naman pong masamang epekto sa kanilang bakuna, we welcome that. Pero gaya ng aking sinabi po, tandaan ninyo, pag nangyari yan, yung oposisyon sasabihin na naman merong VIP treatment. Next question, please. Ang second question po niya, what will be the policy for the President? Well, ang presidente po, nako, ang presidente hindi na makaantay. Gusto niyang talagang turukan na siya nang mapakita nga po sa buong bayan na ligtas at epektibo. Ito po ay dumaan sa expert panel group ng pinakadalubhasang Pilipino at yan po ay comes with their highest endorsement na ligtas at epektibo. Thank you, Secretary. Back to Melo Acuña. May isa ka pang question, Melo? Actually, dalawa po ito, Secretary. Sige na nga. Christmas how do you naman look at holiday economics? Because businessmen, small and medium businessmen, look towards Christmas or holidays as a saving grace for their businesses. Do you see an upsurge in spending? Because when you go to the malls, halos wala pa ring tao. Is it because of confidence? Or is it because walang pera ang tao? Ano ang priorities kaya? Alam mo, on the contrary, no, yung mga balita sa Divisoria, sa mga Tianggian, sobra-sobra yung mga tao. Yung sa Baguio po, no, isang araw nga lang, yung night market, dinagsapo talaga ng tao. So I think Christmas economics will happen. Ang ginagawa nga po ng gobyerno ay nagpapaalala na bagamat talagang isang beses lang to isang taon, patuloy pa rin natin pangalagaan ang ating kalusugan para tayo ay makapaghanap buhay. Yeah. Can you please update us on the cold chain storage facilities? Everything is in place po, no? Dito sa ating press briefing, dalawa nang na-feature natin, yung ORCA at saka yung Asosasyon ng Cold Storage Facilities. I understand na kapag pirmahan na po sa ilang mga kumpanya ang DOH para magbigay ng cold storage capacity, kasi nga po yung mga gamot na galing sa Western countries will require -70. So everything is in place, napaghandaan naman po yan, we will not be taken by surprise at ginagamit nga din po natin itong press briefing ito para masiguro ng DOH, ang IATF ay magiging handa pag nandiyan na po ang bakuna. Thank you very much, Secretary. Wish you the best. Thank you. Thank you po. Thank you, Melo. Back to you, Sec. Rocky, please. Secretary, question from Jan Punsalan ng ABS-CBN Online. Sinabi daw po ni Vice President Leni Robredo parang na-normalize na ang patayan. This is after another mayor in the President's narco list was killed. What is your reaction to this and how will the government prevent rampant killings? Unang-una po, ang obligasyon ng Estado ng Pilipinas ay para imbestigahan, litisin ang mga pumapatay at bigyan ng remedyo sang-ayon sa ating batas ang mga nagiging biktima ng paglabag ng karapatang mabuhay. Yan po yung ginagawa ngayon ng ating bayan dahil pinag-utos na po ni Secretary Anyo ang pag-iimbestiga dito sa pagpatay kay Los Baños sa mayor. No? So ang ating mensahe po kay Vice President Leni Robredo, antayin naman po natin ang investigasyon dahil hindi naman po instant yan. No? Meron po talagang mga hakbang na ginagawa ang kapulisan para ma-identify kung sinong pumatay bago tayo magkaroon ng conclusion. At dahil pare-pareho naman po kaming abogado, kung may ebidensya siya na talagang gobyerno ang pumatay, isang pa po ang kaso. Ang second question po ni Jan Punsalan, the Joint Task Force Against COVID-19 last week said law enforcers in Metro Manila would carry yantok to measure social distancing and hit violators. DFA Secretary Locsin has opposed this.
How would the government ensure that this will not be abused and lead to unnecessary use of force? Tingin ko po tama si Secretary Locsin dito, hindi po pwede gamitin niya na pang-hit o pampalo dahil hindi naman po yan na pinapayagan sa ating batas at ang regulasyon ng PNP. No? Pwede siguro po to measure social distancing, to make sure 1 meter, pero hindi po yan para ano tawag doon, pangpalo, no, ng mga taong bayan. Thank you, Secretary. Thank you, Yusek. Tricia Terada, please. Good afternoon, Secretary. Sir, doon po, follow-up lang po dun sa pagkamatay po ni Los Baños, Mayor Cesar Perez. Yun nga po nalilink siya doon sa drugs list. But sir, my question is, ano po ba yung pagkakaalam ng palasyo o ng government sa involvement niya sa illegal drugs? And yung pagkaka-include niya po dun sa drugs watch list, vetted information po ba yun? Well, alam nyo, noong kongresista pa ako, talagang tinatanong ko yan sa nanggaling yung drug list. No? At ang pagkakaintindi ko naman po, meron talagang mga impormasyon dyan. Bagamat, hindi pa po siguro sapat para tumayo sa kaso, no? Na kaso sa ating mga hukuman. So hindi naman po yan out of thin air, meron naman pong basihan yan, pero at the same time, ang pagkakaalam ko po ay hindi pa po nakasahuhan dahil nagki-case build up pa po. Sir, ito pong nangyari kay Mayor Cesar Perez, at least yung circumstances of how it happened, nangyari siya sa gabi and within, I think, the grounds of the municipal hall. As the following day, sir, meron ding parang NBI tipster na inattack during daylight. Yung mga ganitong incidente, sir, is this already a cause of peace and security for the palace? May cause of, kung mga alarming ba itong mga nangyayari, sir, na parang walang takot ngayon yung mga gumagawa nito? Well, hindi naman po siguro dahil ginagampanan naman po ng Estado ang kanyang obligasyon, iniimbestigahan at bibigyan po natin ng remedyo sang ayon sa lokal na batas natin ang mga mahal sa buhay ni Mayor. Sir, si President Duterte, kagaya po ng tanong kanina, expressed his willingness to get vaccinated with a vaccine from China or Russia. Sir, given the developments po ngayon, is the President keen on participating in any upcoming clinical trials? And will he be getting the vaccine soon to help yung rebuild, sir, ng confidence ng Filipinos? Kasi po, di ba, sinasabi ng IATF, naging effective yung si Pangulo as a tool to encourage itong mask tugas iwas. Do you think it will be an effective tool also na gamitin siya sa communication to rebuild vaccine confidence and trust? Definitely, as spokesperson, I think the President is the best communication tool. So kung papayagan na po ng FDA, I think po mangunguna ang Presidente. At nag-volunteer naman po siya. In fact, gustong-gusto na niya. Sir, after, during clinical trials or after the clinical trials? Alam niyo po, may distinction yan eh. Kasi you can use it under the emergency use authorization miski wala pang clinical trials sa Philippines. Kasi ang ibig sabihin yon, natapos na ang clinical trials abroad. So let's always make that distinction. Hindi ibig sabihin na hindi pa tapos ang third clinical trial sa Pilipinas ay hindi dumaan sa third clinical trial abroad. Wala pong naaaprubahan under the emergency use authorization kung hindi pa po yan dumadaan sa third clinical trial in some foreign jurisdiction. So sir, if ever po na magkaroon na ng bakuna na maaprubahan po dito via EUA, even if hindi siya matapos pa sa third clinical trials in the Philippines, or fourth phase na po yun, pwede na pong magkuha ng bakuna ang Pangulo just to rebuild confidence? Yes, that is the impact of the executive order on EUA. Pero I think this week, meron pong kauna-unahang bakuna that will be given general approval. Sir, last, may IETF meeting po ba and address later? Si Yes, there will be. Thank you, Secretary. Thank you, Trish. Yusek Rocky, please. Yes, question, Secretary, from NJ Blanca Flor of Daily Tribune. Aldous Perez, the youngest son of the late Mayor Perez, has pleaded with President Duterte to help his family attain justice for his father's murder last week. Nakarating na po ba sa Pangulo at ano daw po ang response niya regarding this? Gaya na aking sinabi, responsibilidad po yan ng Estado at gagawin po yan, sisiguraduhin po yan ng Presidente dahil ang Presidente ang pangunahing executioner ng batas, tagapagpatupad po ng batas. Ang second question po niya, Aldous believes that his father's murder may have something to do with the so-called narco list
of the President. How will the palace respond to this? It's a live criminal investigation. Hayaan muna po nating matapos ang criminal investigation. Thank you, Secretary. Thank you, Yusek. Joseph Morong, please. Hi, sir. Yes. Hello? Go ahead. Hi, sir. Game. So CPRD willing to get vaccinated even under EUA, no? Yes. Is he willing to do this live? Ewan ko naman, ikaw naman. Ginawa mo namang spectacle yung presidente. Huwag naman siguro. Hindi na kailangan maging live yan. Hindi naman kinakailangan live. He will show us. But, you know, it all depends on the president. Pero the point is, hindi naman kinakailangan na ipakitang live yan. No? But in any case, it's the president's decision. I will not second guess the president. Sir, yun pong yung cases natin ng COVID, I'll say on the topic of COVID muna. Paunti ng paunti yung nagpa-positive. How do you explain this? Is this because there are less people getting tested for COVID, that's why we're seeing less results? Or we have the same number of testing numbers and talagang bumababa yung positivity rate? What do you know about it? I think bumababa po talaga ang positivity rate kasi ang tao alam na kung paano iwasan. Siguro naman after March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. After 9 months, alam na natin ang gagawin para maiwasan ang COVID. Mask, hugas, iwas. Okay, sir. And okay, dun muna ako sa BTA. I was talking to somebody from ano yung BPA? Sectors that are involved. Bangsamoro Transition Authority. Okay. Go. Okay, so I was talking to some people who are involved in that issue, no? And I understand that I don't know if you can confirm that, but the president is agreeable to an extension of the term of the BTA, but it does require an amendment of the BOL, no, Bangsamoro Organic Law. Now the question is, will the president encourage, if not push, for a filing of a bill that will amend the BOL to allow the extension of the BOL? Well, nasabi ko na po yan. No? The president is supportive, sympathetic, but it is beyond his jurisdiction kasi Kongreso po ang magdedesisyon kung aamendahan yung batas. Kung susuportahan ni Presidente pag-amenda, syempre po, no? Dahil kagustuhan niya yan, gusto niya matulungan yung mga nasa Transition Council ngayon. No? Pero as to whether or not Congress will do it, nasa wisdom na po yan at desisyon ng ating Kongreso. Ang payo po ni Presidente ay kinakailangan makipag-ugnayan dun sa mga mambabatas. No? I specifically know that he singled out the senators from Mindanao na dapat kausapin ng mga taga-Bangsamoro, no? And syempre, yung mga congressmen na from the area at mga Muslim should spearhead also the initiative in the lower house. Okay, so he's just leaving it to the legislators, but he will support any measure that will extend the BTA. Yes. Full support po, pero it's all up to Congress. Sir, kay Justice Leonen, no? Kaninong project to, yung impeachment niya? Ay, hindi ko po alam kung kaninong project yan, no? Sa House po yan, okay. No? Yes, of course it's the House, no? But does it have the imprimatur of the President? Absolutely not. Like in the case of... can you elaborate? Absolutely not. None. Because? None. Wala pong kinalaman dyan, no? We don't even know who the proponents are. Okay, sir, one quick question. You mentioned a case build-up against the Los Baños mayor. By whom and how do you know this? The police are investigating. Okay. Normally, the results of investigation should be used in a case build-up and charge individuals in court kasi yun yung katungkulan at obligasyon ng Estado pag merong napatay. All right, sir. Thank you for your time. Thank you, Joseph. Yusek Rocky, please. Yes, a question from Dano Tingkungko of GMA7. Comment daw po sa panawagan ng Senior Citizens Party List na i-consider yung mental and emotional health of seniors and dapat i-consider din daw po to free seniors 70 below from isolation in MGCQ areas. Well, again, that would be the discretion of the LGUs, no? Hayaan po nating mag-desisyon ng mga LGU kasi ang IATF na po naggawa na ng guidelines and the LGUs were empowered to implement them. May mga LGUs na nagdedeklara na one day of the week pwedeng lumabas sa mga seniors, no? So, yung ganyan po mga practices ang pwedeng i-adapt ng mga iba't ibang mga LGUs. Question from Angel Ronquillo ng DZXL RMN.
Willing daw po si Vice President Leni Robredo na maging guinea pig pagdating sa bakuna kontra COVID-19. Again, nauna na po si Presidente magsabi na willing siya. Let's hope she can be a guinea pig. Nagaring ka, sir. Sino naman yung nagtatawa dyan, ha? Bakit kayo nagtatawa dyan, ha? From Sam Medinilla po, nakarating na po kaya ang 2021 national budget sa Office of the President? Hindi pa po. Wala pa po. Okay. Kasi ang second po niya, if no, nagbigay na po kaya ng commitment ang both houses of Congress kung kailan nila isasubmit ito kay President Duterte. Realistically, they have to do it this week dahil pag-aaralan pa rin po ng Presidente yan kung mayroong mga individual line vetoes na gagawin. Thank you, Secretary. Thank you, Yusek. Back to Pia Renada, please. Pia? Sir? Yes, go ahead, please. Yes, sir. Sir, first question. Sir, on the COVID-19 vaccine reservation payments, sir, if you recall in September, the President expressed unwillingness to give advance payments for Western COVID-19 vaccines, but eventually he relented. But sir, did this unwillingness lead to a delay in our reservation of vaccines? Hindi naman po, no? Dahil wala pa naman talagang nakakakuha ng vaccine dahil yan po ay dependent not really on the payment of reservation but on the issuance of emergency use authorization by the FDAs worldwide. But sir, di ba yung reservation fee, that's what is necessary to reserve a certain amount. And sir, I remember the President even saying that he doesn't even think it's allowed to give an advance payment in our procurement laws. But it turns out that he was wrong because eventually naman he gave the approval. So sir, I mean, how did this affect our timeline for reservation? Kasi if he knew ahead of time, at that time already, September, that pwede naman magbigay ng reservation fee, could we not have made reservations earlier and secured a supply earlier? I don't think it would have affected the timeline because unang-una, as I said, ngayon lang po nagkakaroon ng emergency use authorization worldwide. As far as I know, there's only been 2 countries that have given EUAs, and that is China and the United Kingdom. So hindi po tayo nahuhuli. Pangalawa po, the advance payment po, I don't think will really affect when we will actually get it kasi lahat naman po tayo subject first to scientific scrutiny. So what determines kung kailan tayo magkakaroon is the scientific scrutiny. And number 3, hindi naman po tayo nag-insist na hindi po pwede ito under our procurement law. Unang-una, ingenious nga pong ginawa natin in inviting the private sector to go ahead and pay just in case the procurement law prohibits it. But eventually po, I was one of those that voiced the opinion na there is no bar kasi nga po, number 1, there is an exception under the 9184, RA 9184, that procurements pursuant to international agreements shall not be covered. And number 2, there is express authorization vested on the President under Bayanihan 1 and 2, no, to resort to extraordinary procurement in relation to COVID. So wala pong kinalaman yan. So sir, who convinced the President finally na hindi naman siya against the law to issue a reservation fee? Well, I think ang nangyari was the President was first told about the private sector initiative. And when the President was told, he was appreciative and said, let's do everything that we can now to get the vaccines. No? Pero wala pong kinalaman yung kanyang insistence before on when we will actually get it. We will get it at the same time as everyone else because it is still based on science. Sir, just last question will be a clarification. Sir, earlier you mentioned that I think this week there will be a vaccine to be given general approval. Are you talking about, sir, local approval of the FDA, yung EUA na po? Not the Philippines. Some jurisdiction. Pero there will be one. How about, sir, for the Philippines? Will there be any wala pa. EUA? In fact, I was trying to contact the pharmas on when they will file EUAs here in the Philippines. Wala namang makasagot. I called Pfizer, and the Pfizer response was, I will read it. Ang Pfizer response was, okay, and the response is that they cannot officially comment on items that are confidential in nature. Only when the headquarters gives their go signal can they comment. And then they suggested that we reach out to our embassies. No? So that was the official response of Pfizer, because I was curious since they filed for emergency use authorization in England
And they have also said that they have filed also in India when they intend to file in the Philippines. Kasi sir, yung Sinovac, they've just delivered the supply to Indonesia. And I remember you saying that Sinovac is one of the advanced vaccines already in the Philippine evaluation process. So sir, no news pa sir on Sinovac getting EUA? Hindi pa nga po sila yesterday I also verified, hindi pa rin sila nagpa-file sa Philippines. And in the case of Indonesia, that is still subject to the regulatory approval, also pursuant to an EUA purchase. Okay? All right, thank you, sir. Thank you, ma'am. Yusek Rocky, please. Secretary, question from Rose Novenario of Hataw. Sa isang kilos protesta ay nanawagan ang Alliance of Health Workers sa mismong Department of Health na ibigay ang pantay-pantay ang COVID-19 Special Risk Allowance at Active Hazard Duty Pay under Bayanihan Law 2 sa lahat ng manggagawang pangkalusugan sa pampubliko at pribadong ospital, maging sa mga LGU at iba pang health facilities dahil ang virus ay walang pinipiling dapuan. Lahat ng health workers sa loob ng ospital ay exposed at prone sa virus. Ano po ang reaksyon ng palasyo? Hindi ko po alam bakit sila nananawagan. Talaga naman po ang batas, meron may provision sa saligang batas na equal protection, it should be applied to all, no? Similarly situated. So hindi na po kinakailangan magpanawagan. It will be applied to all, similarly situated. Opo. Secretary, tanong ni Maricel Halili, although nasagot nyo na, baka lang po may dagdag kayo, may we have a palace statement about Vice President Robredo's fear on alleged normalization of impunity in the Philippines after string of killings. She said, mas natatakot ako sa immunity as a whole, na parang napaka-normal na lang na mabalitaan natin na may mayor na pinatay, may judge na pinatay, may abogadong pinatay, may media man na pinatay. Alam mo yon, bakit ganon? Sa lahat po ng administrasyon, merong mga ganyang pinapatay. Ang issue, ginagampan ba ng Estado ang katungkulan na mag-imbestiga, maglitis, magparusa at bigyan ng remedyo sang-ayon sa lokal na batas? Tanong po ni Vance Fernandez, ito na po yung last question, Secretary. From recent news that inflation rate ay tumaas po up to 3.3% from 1.3% in November. What does the government plan to do to deal with inflation, and what messages of reassurances from the government would you like to give sa business sector of the country? Well, pasok pa naman po sa target natin na between 2 to 4% ang inflation rate na 3.3%. No? At ito nga po ay nakakalungkot, pero ito po ay resulta ng mga bagay-bagay na hindi natin makokontrol, gaya ng sunod-sunod na mga bagyo na nagsalanta ng ating mga pananim na dahilan kaya umingkris po ang presyo ng ating mga bilihin, lalo na sa pagkain at transportasyon. Pero huwag po kayong mag-alala, kung kinakailangan mag-angkat para pababain ang presyo ng pagkain, gagawin po natin yan. Pero siyempre, binabalansi po yan dahil hindi naman po pwedeng masyadong mababa dahil kawawa naman ang ating mga magsasaka kung masyadong mababa ang presyo ng ating mga agrikulturang mga produkto. Thank you, Secretary. Okay for round 2 daw. Joseph Morong. Yes, sir. Sir, okay, ganito. Yung sa matagal ng tanong natin, yung sa mga love is not, ano ba yun? Tourism. Sir, finally, can we outline talaga kung ano yung pwedeng mangyari para naman hindi na sila umaasa? So right now, ang gusto nilang mangyari is i-exempt sila from the tourist visa required kasi parang ang inaalaw natin is mga foreigners on tourists. Ang binaban natin is yung mga foreigners on tourists, hindi pa pwede yon. But is the government willing to provide an exemption to at least those who are engaged or have fiancé status, and also that includes, all kinds of couples? Well, tapatan po para walang umaasa. Hanggang ban pa po ang tourist visas, I don't think there can be a way for them to come in. Ang pag-asa na lang po natin, may bakuna na. Sa pag may bakuna na, baka po pwede na po tayong magbukas ng ating teritoryo muli sa mga turista. Antay na lang po tayo. Sandali na lang po yan dahil narito na po ang bakuna. Your spouses are allowed, but these are just straight couples. May natatanggap lang ako na communicated that pag same-sex, hindi pwede, sir, no? I would like to believe na basta meron silang marriage contract, they should be allowed in. But our embassies daw, sir, say that we have no counterpart, parang law that acknowledges and recognizes same-sex. So,
parang hindi valid yung effect in the Philippines? My professional view is you apply conflicts of law. If it is valid, the marriage was valid in a jurisdiction where it was solemnized, then it should be recognized as valid here. Kasi hindi naman dito ginawa yung kasal. Doon sa jurisdiction na allowed siya. Alright, sir. Thank you for your time po. May isa pa. Si Yusek Rocky, please. Yes, Secretary, tanong ni pahabol ni Handa Sancho ng SMNI, nananawagan po ng tulong ang Catanduanes para mapaayos agad ang mga nasirang tahanan. Madalas po kasi mga relief ang natatanggap. Sana naman daw po ay hindi makalimutan yung ayuda para sa kanilang tahanan. Ang alam ko po, yung pinadala po ng Malacanang, meron pong 18 million at ang bulk nito ay para pambili po ng yero at iba pang mga kinakailangan para maitayo muli po ang mga tahanan ng mga taga-Catanduanes. Huwag po kayo mag-alala. Malapit po nating kaibigan si Governor Joseph Cua at palagi po nating sinusuportahan ang mga hinihingiling ng mga taga-Catanduanes at naibibigay naman po ng Malacanang. Thank you, Secretary. Okay. Kung wala na po tayong tanong, well, gaya po ng aking sinabi, ang bakuna ay naririyan na, kaya sasalubungin natin ang Kapaskuhan na may bagong pag-asa at nagbibigay ng magandang pangitain ng langit. Mantakin niyo po, masasaksihan ng buong mundo sa Disyembre 21 ang tinatawag na Christmas Star na huling nakita may 800 taon na ang nakalipas. Jupiter and Saturn will align, creating what is referred to as the Christmas Star or the Star of Bethlehem. Mayapang daigdig, Merry Christmas to one and all. Ito po inyong spokes, sa ngalan po ng ating Presidente Rodrigo Roa Duterte, maraming salamat Panginoon sa iyong Christmas gift na bakuna. Magandang hapon po sa inyo lahat.